What's up mga kamaninoy? Wow! Sa una, sadya pa. Sa una, excited pa. Sa una, smile pa ka mga duwa. Pero pagkabot sa chimpo ka, makapaminsar ka na lang. Tani, dito na lang ta sa una. Para always ta sadya. Alam mo kaya ang sumpa mo sa akin na Pero wala na sa mas masubo pa. Kung may kakwarta. Bet! Ilo! Stay nga kubit! This is an Ilonggo reggae style. Here we go! Upahimuno sa balay kung